Bisaya! Welcome to our channel, VTV! Hi mga kabisaya! Hi! Asa kita ba doon? Sa Amon Garden. Let's go! Let's go! Let's go! Piling na ako kay mas like na ilang dalan kay mga bato-bato. Kasi pag nag-rubber shoes ko. Welcome! Char. Mga kabisaya, maglaan sa mga kabisaya. Ano kay kuan ka ng wala may klase. Ako ito yung mga kabisaya. Tempura meals na platter and pancit canton na platter. Wow, may pa sound effects si Mayor. Please leave your slippers, ha? Okay. And ta-da! What a wonderful view mga kabisaya! Welcome to Valencia mga kabisaya. So this is the second cottage. Dalaga, bulitaw na sila, ew. Okay, let's eat. What have we ordered? Ang request ni Tonton, pancit canton. Ang request ni Ate, halo-halo. And my favorite, tempura.
they have plants here too. Don't tell me you're so old that you're going down so slowly. You play with a goat, Charis. Be, tanaw na to. Si Flash magiga. O, na silang Mimi.